Hindi ko akalaing darating ako sa puntong ito. Nakaputing gown, hawak ang bulaklak, at lahat ng tao sa simbahan ay nakatingin sa akin na parang ako na ang pinakamasayang babae sa mundo. Pero sa loob-loob ko, nanginginig ako. Hindi dahil sa kaba ng pag-I do, kundi dahil sa isang sekreto na ngayon ko lang naramdaman at hindi ko alam kung kakayanin kong ituloy pa. Si Gab, ang lalaking minahal ko ng 5 taon. Tahimik, maalaga, mapagmahal, o iyon ang akala ko. Sa harap ng altar, habang naglalakad ako papunta sa kanya, napansin kong parang may kakaibang lungkot sa mga mata niya. Hindi iyon ngiti ng isang lalaking sabik magpakasal. Para bang may bigat na gustong itago. Ang ganda mo, bulong niya nang marating ko siya. Ngumiti ako, pero ramdam ko, may kulang. 3 araw bago ang kasal, nagpunta ako sa apartment niya para dalan siya ng barong. Pero pagdating ko, may babaeng lumabas sa pinto. Maganda, pamilyar. Nakita ko siya minsan sa event naming dalawa ni Gab. Si Lea, dati niyang office mate. Ang sabi ni Gab noon, matagal nang wala kaming contact. Pero bakit siya nandun? Nag-usap lang kami saglit, sabi ni Gab nang tanungin ko. May mga bagay lang siyang gustong linawin sa nakaraan. Nanahimik ako. Gusto kong maniwala dahil ayokong masira ang kasal na pinag-ipunan at pinangarap naming dalawa. Pero mula noon, iba na ang yakap niya. Mainit pa rin, pero parang may guilt na sumisingit sa bawat halik. Ngayon, habang nasa harap ng altar, paulit-ulit kong naririnig ang tanong ng pari. Handa ka bang ibigay ang iyong sarili sa kanya? Sa hirap at ginhawa? Gusto kong sumagot ng oo, pero ang isip ko, bumabalik sa eksenang iyon. Ang babaeng lumabas ng pinto at ang tingin ni Gab sa kanya. Tingin na minsang akin lang. Pagkatapos ng seremonya, dumiretso kami sa reception. Lahat nagtatawanan, nagsasayawan. Pero ako, halos hindi ako makahinga. Lumapit si Gab sa akin, hinawakan ang kamay ko. Pwede ba tayong mag-usap sandali? Bulong niya. Dinala niya ako sa may gilid ng resort. Tanawang dagat, tahimik, at tanging hangin lang ang saksi sa pagitan naming dalawa. Maya, sabi niya. Mahina, halos pabulong. May dapat kang malaman, pero sana maintindihan mo kung bakit hindi ko agad sinabi. Parang huminto ang oras. Si Lea, tumigil siya. Buntis. Parang gumuho lahat ng pinangarap ko. Ang mga ilaw, ang musika, ang mga bisita, parang naglaho. Paano mo nagawa to sa akin, Gab? Halos pabulong kong tanong habang pinipigilan kong umiyak. Bago pa tayo magplano ng kasal? Nangyari yun. Akala ko wala nang mangyayari sa amin. Tapos nalaman ko lang last week. Tumingin siya sa akin. Luhaan. Pero ikaw ang mahal ko. Kaya gusto kong ipaglaban na to kahit na alam kong mali. That night, hindi ko alam kung paano ako nakabalik sa kwarto. Tinanggal ko ang gown, pero parang tinatanggal ko rin ang lahat ng paniniwala ko sa pagmamahal. Dumating si Gab, tahimik. Lumapit siya. Hinawakan ang kamay ko, malamig. Maya, please. Just tonight, hayaan mo akong iparamdam na totoo pa rin to. Walang halik na matamis, walang salita. Puno lang ng luha at pagod ang gabi na yon. Habang nakahiga kami, nakatalikod ako. Ramdam ko ang init ng balat niya sa likod ko at bawat hinga niya ay parang paalala ng kasinungalingang bumalot sa amin. Gusto kong lumayo, pero may parte pa rin sa akin na humahawak. Hindi sa kanya, kundi sa alaala ng lalaking akala ko, siya. Kinabukasan, maaga akong nagising. Dala ko ang wedding ring ko, inilapag ko sa mesa. Sana isang araw, mapatawad kita, sabi ko habang tinitingnan ko siyang natutulog. Umalis ako, hindi na lumingon. 2 taon na ang lumipas. May anak na sila ni Lea. Nakikita ko minsan sa social media. Masaya sila, at ako. Natutunan kong ang kasal ay hindi lang tungkol sa pangako. Ito'y tungkol sa katotohanan. Dahil kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kung tinatago niya ang parte ng sarili niya,
may isang bahagi ng puso mong hindi kailanman mapupuno. Pero sa lahat ng sakit, may aral akong natutunan. Hindi mo kailangang manatili para mapatunayan na mahal mo. Minsan, ang paglayo ang pinakamapait pero pinakatapat na paraan ng pagmamahal. Ako si Maya, at ito ang kwento ng kasal kong naging hiwalayan sa unang araw pa lang. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong puno ng aral, pag-ibig at katotohanan.